Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Sa araw na ito, hindi tayo magpiprepare ng ulam. Ibahin muna natin. Bakit? Marami tayong mga subscribers and viewers na nagre-request nito. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng Maja Blanca. Pero, mag-subscribe ka muna at pindutin mo na rin yung kampanang gumagalaw na yan. At narito naman po ang ating mga ingredients. Meron tayong cream style corn in can, any brand, evaporated milk, condensed milk, kakang gata. Ito yung unang piga mula sa kinayod ng niyog. Pangalawang gata, ito yung piniga na may halong tubig na. Cheese, buko o fresh coconut meat, at cornstarch. Ngayon, pagsamasamahin na natin ang ating mga ingredients maliban sa cornstarch. Advice ko lang po mga ka-MU, no? Every time po na gagamit tayo ng mga delata, bago natin buksan, hugasang mabuti at saka punasan ng tissue kasi madumi po yung mga lata na to. Dati po ako nagtatrabaho sa mga delata section at nakikita ko po sa mga warehouse, hindi po may iwasan yan na maalikabukan, magapangan ng ipis, hindi po talaga may iwasan yan. Kaya as much as possible, linisin po nating maigi bago natin buksan. Kasi minsan pag open natin, 'di ba, biglang yung katas ba tawag doon? Nung laman, 'di ba, pumupunta doon sa pinakatakip. Kaya hangga't maaari, hugasan muna po yung lata. Next, ang buko. Pwede pong isang pirasong buko lang ang ilagay. Depende po sa inyo. Maganda ito kung halimbawa pang family, bonggahan nyo na kasi family nyo naman ang kakain. So mga ka-MU, napansin nyo ba, wala akong nilagay na sugar. Yung iba kasi naglalagay ng sugar, ako hindi na. Yung condensed milk ang magpapatamis dito. So itong maha na to ay hindi masyadong matamis. Tama lang sa aking panlasa at sa family ko, pag tinatanong ko, tama yung lasa. Hindi siya nakakaumay. Pero nasa sa inyo pa rin kung magdadagdag kayo ng sugar. Tikman nyo muna bago nyo isalang. Ilalagay na rin natin ang pangalawang gata pero kalahati lang. Yung kalahati ay iiwan natin para sa ating cornstarch. Hintayin natin siyang kumulo. So, habang hinihintay natin kumulo, gawin natin ang ating cornstarch. Ilagay na natin ang natira nating pangalawang gata. Ayan, nagsisimula na po siyang bumula at kumulo. Haluin lang natin. Makaraan ang ilang minutong paghahalo, maglalagay na tayo ng ating cornstarch mixture. Pero siguraduhin na walang namumuo sa ilalim nito. At ito ang oras na hihinaan na natin ang apoy. Pagkalagay ng cornstarch mixture, kailangan lagi natin itong hahaluin dahil mabilis itong mamuo. Haluin ito ng haluin hanggang maluto ang cornstarch.
Pagkatapos masalin sa kanyang lalagyan, palamigin muna sandali bago lagyan ng toppings. Makaraan ng ilang minuto at medyo lumamig na, lagyan na natin ng toppings. Depende sa inyo kung anong toppings ang ilagay nyo. Pwedeng cheese o kaya latik. Ngayon, i-cover natin siya ng plastic food wrap bago natin ilagay sa ref. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!